okay yun. Magandang araw mga guys. So ngayon guys, tuturo ko sa inyo kung paano ayusin tong tinatawag nating headlights ng ating mga e-bike. So baka kasi may konti lang siyang sira, sa halip na ipaayos pa natin, gagastos pa tayo na malaki kung kaya naman natin gawin. So eto, second hand ko na nga to nabili, so marami na rin to sira. Isa na rin sa kanyang sira yung kanyang headlight. So kung i-on ko yan, wag nyo na lang pasinin, sira din kasi to. So eto muna tayo sa headlights ang ituturo ko sa inyo. So i-on ko yan guys. Tapos i-on ko to. Mapapansin nyo guys, walang ilaw. Yan, so wala siyang ilaw. Pero to gumagana. Dahil tignan nyo dun sa may puwetan. Yan. Yan. So gumagana yung kanyang likuran. So hindi lang gumagana yung kanyang headlights. So yun guys, ituturo ko sa inyo guys kung paano ayusin yan. At malay nyo, ganito lang yung sira ng sa inyo. Tara, simulan na natin ayusin yan guys. Kakalasin ko na lang to. So, ito na nga guys. So, ito yung kanyang So, tatanggalin ko na lang yung kanyang LED tsaka yung kanyang mga signal lights. So, ito na nga yung guys, no. So, ito na, inalis ko na siya sa kanyang So, napansin ko guys, kasi nabasa to nauulanan daw to. So, yan, isa na rin sa nakita ko, naging marupok yung kanyang wire. So, nung galaw-galawin ko siya, natanggal na talaga yung wire niya. Ayun. Pansin nyo ba? So, tanggal na talaga yung kanyang wire. So, aalisin ko na to. At dito na tayo magpo-focus sa LED. So, inalis ko na to. So, dito tayo sa kanyang LED. So, kung mapapansin nyo guys, no? Dahil nga ito ay lagi nauulanan daw. Yun, kasi junk shop ko lang to nabili guys. Lang ako mga basic na lang yung aking inaayos. So, kung mapapansin nyo guys, yung kanyang resistor. So, talagang may corrosion na rin guys yung kanyang resistor. Sa pumutok na, kumbaga natanggal na. Natanggal na yung kanyang resistor. Ayan. So, ayan. Bibilan natin na resistor. Dapat ko ano yung value nito. Ganon din yung value na bibili natin. So, ngayon, titesterin ngayon natin yung kanyang mga LED kung gumagana pa ang kanyang LED. Okay. Sa pagtitesting naman ng LED guys, gagamit lang tayo ng multi-tester. So, isa-isahin natin testerin yung kanyang mga LED kung umiilaw pa sila. So, ilalagay lang natin ang ating voltmeter dyan. Sa ilalagay natin sa diode. So, the diode. Okay. Ngayon, ang pag-tester naman yan is pag ganito. May positive negative kasi yan guys So pagka hindi umilaw sa kabila, so mapapansin nyo wala. So try nyo naman sa kabila. So pagka umilaw yan, so ayun pansin nyo guys, may ilaw. So ayun nakikita nyo. Ibig sabihin okay pa to isa na to. So ayan nakita nyo na. So proceed tayo dito sa isa. Tingnan natin kung meron. So ito meron din. Tingnan natin. Yan kaso medyo mahina. Yan. So, meron kasi mahina na O yun, meron pa to. Tapos punta tayo dito sa kabila. Yun, meron pa. Okay pa siya. Ito. May ilaw pa rin. Okay pa rin to. Gumagana pa. So, diretso lang. Meron din to guys. So, umiilaw pa sila. Tingnan natin tong isa. Meron din. So, dito tayo sa kabila. Yun, ito wala. Ngayon, wala siya talagang ilaw guys So, ulitin ko dito banda. Ayan, umiilaw agad. So, dito tayo. So, wala talaga. So, try kong baliktarin. Pero, wala talaga to kahit baliktarin to for sure. So, wala talaga. So, ibig sabihin, meron na tayong isang sira. So, ito sira na to. Diretso pa tayo. Meron pa kasi dito isa. Ito gumagana. At yung pinakagitna, ito meron pa kasing gitna. Tignan natin kung gumagana yung gitna. Tignan kung makikita natin dito. So, totoo isa, wala na rin yung gitna guys. So, yung gitna, wala na rin, di na gumagana. So, yun. Bali dalawa guys, yung kanyang sira. Ito, tsaka ito. Tsaka itong kanyang tinatawag na resistor. So, ang gagawin ko lang guys, dahil meron akong ito. Dito tayo kukuha. Lilipat natin yan dyan sa kanya. So, papalitan natin yung dalawa rin. So, ayan. Konting galaw ko na lang guys, nalaglag na. Kasi meron siyang kalawang. Ayan mapapansin nyo, kalawang na talaga.